Magandang araw! Ating saksihan ang virtual na palatuntunan ng ika-71 taon ng pagtatapos sa mababang paaralan ng Pagalagala na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Simulan natin ang palatuntunan sa panalangin mula kay Ayana C. Magnaye na susundan ng pambansang awit, himno ng Mindoro at himno ng mababang paaralan ng Pagalagala. Panginoon naming Diyos, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinibigay sa amin ay patunay na inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa lahat ng mga kaalamang aming natututunan sa loob ng 6 na taon. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro at punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagbabahagi ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga kamag-aral at kaibigan sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Salamat po sa aming mahal na paaralan sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdadaanan sa loob ng 6 na taon. Iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan, lalo na ang pandemyang hanggang ngayon ay ating nararanasan. Naniniwala po kami, Panginoon, na ang aming bagyo, pasakit at mga paghihirap na ito ang siyang magiging daan upang kami ay mas maging matatag at mabuting nilalang. Taos puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming karupukan. Tulungan niyo po kaming hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Buksan niyo po ang aming puso para mas lalo naming mahalin ang mga bagay na pinagkaloob niyo sa amin. Katulad ng aming pag-aaral. Sa aming pong mga gagawing desisyon sa inaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Naway gawin mo kaming mga kasangkapan upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na manatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming ipinanalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, elas ng silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y bumay. Upang pinirang, kuya ka ng magiting, sa manluluping, di ka pasisigil, sa gagagang tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay dinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pang ay maghihingi. Lumanang araw ng warhabit pagsika, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga hangin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Maging mga Mindoreño, may talinong taglay. Panahon namin ay laging nakatuon sa kabutihan. Ang pangarap na kapayapaan at mga kasaganaan sa Oriental Mindoro, di ko lamang matatagpuan. Kaya mga kababayan, laging itanim sa puso't diwa
bayan, mabuhay ka, Indoreño. Bukasan ng lahat, maging marangal at tapat. Pasasalamat ay hindi sapat. Sa eskwelahan ng nagbigay, talinong puso at husay, dadalhin natin habang buhay. Saan man magpunta, dangal mo ay laging dala. Kailan may hindi ikahihiya. Kahit malayo man at maligaw pa ng daan, kami babalik sa'yo, pangako yan. Lahat ay tumawid at ating pasalamatan. Nagsilbing lugar, sipag at kaalaman. At kahit nasan man, laging ipagyayabang. Pagalagala aming paaralan. Mararating sa watawat ay magsisilbi, mga bituin nag-iinig. Edukasyong inalay mo, yayamanin parang ginto, sa aming pagkatao'y bumuo. Saan man magpunta, dangal mo ay laging dala. Kailan may hindi kahihiya. Kahit malayo man at maligaw pa ng daan, kami babalik sa'yo, pangako yan. Lahat ay tumawid at ating pasalamatan. Ang nagsilbing lugar, sipag at kaalaman. At kahit nasan man, laging ipagyayabang. Pagalagala aming paaralan. Pagalagala aming paaralan. Pagalagala aming paaralan. Narito ang ating mabait at masipag na punong guro para sa pambungad na pananalita, Mr. Vladimir M. Monteclaro, Principal 2. Nasusundan ng mga mensahe mula sa ating Schools Division Superintendent, Dr. Susana D. Marasigan Bautista, sa ating Regional Director, Dr. Nicolas P. Capulong, sa ating Deputy Secretary, Leonor Magtolis Briones, at sa ating District Supervisor, Dr. Amafe D. Harabe. Isa pong malugod na pagbati ang nais kong ipaabot sa lahat ng mga pinuno ng sangay ng Oriental Mindoro, sa pangunguna ng ating dinamahal na tagapamanihala ng mga paaralan, Ma'am Susana M. Bautista,
mga magulang at mga batang magsisipagtapos sa araw na ito, taong panuruan 2020-2021. Magandang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat, nais ko pong pasalamatan ang ating kagawaran na sa pamamagitan ng mga taong aking nabanggit ay naitawid natin ang isang hamon sa edukasyon sa panahong ito ng pandemyang COVID-19. Mahirap kong iisipin at alalahanin ang pinagdaanan ng mga pinuno ng paaralan na kagaya ng inyong lingkod, lalo't higit ng mga gurong nagpagal upang may pamahagi ang mga module para sa ating mga mag-aaral. Subalit dahil sa kanilang malasakit at sa panawagan ng ating minamahal na kalihim ng edukasyon, Ma'am Leonor Magtoles Briones, na siyang nanindigan that education must continue, na kung saan dumaloy ang pondo mula sa ating pamahalaan at mga pribadong individual, ay naipagpatuloy natin na mabigyan sila ng kaalaman bukod pa sa mga proyektong nasa patuparan sa ating paaralan. Dahil dito, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Sa ating mga mag-aaral, salamat sa inyong tiyaga sa pag-aaral sa kabila ng modular instructions na sa unang pagkakataon ay inyong naranasan. Maging hamon nawa ito sa inyo upang patuloy na mangarap para sa inyong kinabukasan at laging isaisip na ang tanging lunas sa kahirapan ay ang inyong tagumpay sa larangang inyong tatahakin sa hinaharap. Huwag matakot na suungin ang mahirap na landas ng buhay at laging tatandaan na pag may hirap ay may ginhawa. Sa edukasyon nyo lamang masusumpungan ang tagumpay at kasaganaan sa buhay. Lubos po ang aming pasasalamat sa lahat ng mga magulang na naging katuwang ng ating kaguruan sa paghahatid ng kaalaman sa kanilang mga anak, gayon din upang maidaos ang matagumpay na pagtatapos na ito. At bilang panghuli, tanggapin po ninyo ang aking pagbati ng congratulations para sa pagtatapos ng inyong mga anak. Mabuhay ang batch 2020-2021. Maraming salamat po. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers,
sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would would not be taking place at all. And so, thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations
from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do.
So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Mataos na pagbati sa ating mga graduates at completers sa taong 2020-2021. Ang batch na ito ay katangi-tangi sapagkat kayo ay nagsipagtapos sa panahon ng isang pandemya. Na kahit pa pinaigli ng pandemyang ito ang inyong paglagi at pag-aaral sa loob ng paaralan, ay buong husay at tapang ninyong hinarap ang lahat ng hamon bilang mag-aaral at matagumpay namang nakaraos sa elementarya at kindergarten sa pamamagitan ng modular-based learning modality. Totoo nga nakakaiba ang mga seremonya ng pagtatapos sa ating bansa ngayon. Ngunit patuloy pa rin nating pinahahalagahan ang okasyong ito gaya ng mga nagdaang araw ng pagtatapos. At pinasasalamatan natin ang lahat ng ating mga nakasama sa makabuluhang paglalakbay na ito. Sa mga nakalipas na taon, natutunan natin kung paano harapin ang isang kakaibang sitwasyon sa kasaysayan ng ating daigdig at lipunan, ang pagharap sa sakit na COVID-19. Bagamat hindi pa na lubos na natatapos ang mga panganib na sanhi ng nasaging sa ating tandaan na hindi biro ang paghubog, pagsasanay at paghahandang ibinahagi sa inyo ng mga guro at leader ng paaralan upang mapagtagumpayan ninyong sama-sama ang anumang pagsubok na inyong naranasan. Ating tandaan,
na ang panahon ng krisis ay hindi lamang isang masamang panaginip. Ito rin ay isang mabuting pagkakataon upang tayo ay lalong magsikap, magpakahusay, at nang sa tamang panahon ay makapaglingkod sa bayan. Isabuhay natin ang pagkakaisa, ang paglilingkod ng buong husay at dangal, at patunayan natin na walang hangganan ang pag-aambag ng ating paaralan at ng kanyang mga alumni sa paghahanap at paglalapat ng mga epektibong alternatibo at solusyon sa anumang suliranin. Sa tulong ng inyong mga guro, kamag-aral at mga magulang, ang lahat ng aralin at kasanayan na dapat matutunan sa pamamagitan ng kakaibang pamamaraan ng pagtuturo ay naging makabuluhan. Dapat nating mapagtanto na ang tunay at higit na makabuluhang larangan sa pagkatuto ay nasa labas ng ating paaralan. Dahil dito, isang pagkilala na lakip ang pasasalamat sa mga magulang. Ganon din, isang pagsaludo sa ating mga guro bilang frontliners ng education sector na buong giting nilang isinagawa ang mga tungkulin upang maibigay ang mga inaasahang pagkatuto ng ating mga eskwela. Kayo ang Batch 2021, ang bagong henerasyon ng mga nagsipagtapos sa panahon ng pandemyang COVID-19 na nagsabuhay ng tema na palakasin ang kalidad ng edukasyon sa kabila ng pandemya. Inaasahan ng inyong lingkod, gamitin sana ninyo ng wasto ang karunungang ipinunla ng inyong paaralan. Buong giting at husay nawa ninyong gampanan ang pagiging mabuting Pilipino na may utak at puso para sa kapwa at para sa bayan. Muli, binabati ko kayo sa makasaysayan at makabuluhang okasyong ito. Congratulations! Keep safe and God bless. Sa pagsusulit ng mga batang magsisipagtapos, narito ang ating punong guro, Sir Vladimir E. Monteclaro, at sa pagpapatibay ng ating District Supervisor, Dr. Amafe D. Harabe. Sa ating tagamasid pangpurok, Dr. Amafe D. Harabe, malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang magsisipagtapos sa ika-6 na baitang ngayong taong panuruan 2020-2021. Sila po ay binubuo ng 17 lalaki at 19 na babae na may kabuoang bilang na 36. Sila po ay maluwalhating nakatugon sa mga asignaturang itinakda sa K-12 program ng Kagawaran ng Edukasyong Pang-Elementarya, kung kaya't sila po ay aking isinusulit upang pagtibayin ang kanilang pagtatapos sa araw na ito. Marami pong salamat. Sa tungkuling iniatang sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang tagamasid pampurok ng Pinamalayan West District at kinatawan ng tagapamanihala ng mga paaralan, Susana Marasigan Bautista, ang 36 na magsisipagtapos na sa akin ngayon ay inilahad at pinatunayan ng kanilang punong guro, Ginoong Vladimir Monteclaro, ay matagumpay na nakatugon sa mga alituntunin ng Kagawaran ng Edukasyon sa ilalim ng Basic Education Curriculum. Kaya sa araw na ito ay aking buong ganap na sila'y pinagtitibay sa kanilang pagtatapos. Maligayang pagtatapos. Narito ang mga batang magsisipagtapos sa taong panuruang 2020-2021. Bilog Nathaniel W.
Buenafred Jacob Santi M. Buenaventura Kinu R. Cabrera Mark Russell. Acolbia Giro C. Halos John Michael N. Landoy Kurt Jarrell M. Magkamit Lars J. L. Manalo Jared Lionel R. May karangalan. Manalo Prince Denver X. Mendrol John Ray R. Montemar Shimlan J. Morla Nico James G. Ondoy Carl Angelo O. May karangalan. Sanchez James M. Watiwat Joshua R. Zoleta John Paul M. Abutar Cyril Nicole R. May karangalan. Aldover Josephine C. Ayoma Rachel May M. Ayoma Michelle Jasmine M. Banyas Kim C. Copiado Lance Castley. May karangalan. Gamilia Angel Jerain B. May mataas na karangalan. Inko Angel Grace L. May karangalan. Linatok Cyril Ann M. Lolong Jean M. May karangalan. Magnaye Ayana C.
May karangalan. Muldon Michelle P. Muldon Rihanna L. Octavio Kaiza Amor B. May karangalan. Rait Divine Grace M. Ray Rose Ann B. Rhoda Christine Joy X. Siglos Shanti. May karangalan. Watiwat Kailin Joy V. Sila ang mga batang nagsipagtapos ngayong taong panuroang 2020-2021 at ang kanilang gurong tagapayo na si Ginang Lourdes L. Gamilia. Loyalty Awardees. Department of Education, Region 4B Mimaropa, Division of Oriental Mindoro, Pinamalayan West District, Pagalagala Elementary School, Pinamalayan. As an expression of deep gratitude for believing in the advocacy of this school, a wondrous partnership was shown by sending all his or her children in this institution. Gratitude and recognition is hereby given to the following: Mrs. Nelisa L. Inco, Mr. and Mrs. Gilbert L. Rodas, Mr. and Mrs. Winnie P. Octavio, Mr. and Mrs. Joselito Lolong, Mr. and Mrs. Michael Morla, Mr. and Mrs. Ray Mendros, Mr. and Mrs. Russell Landoy, Mr. and Mrs. Edilberto Halos,
Mr. and Mrs. Jeremy Hacolbia. Magandang araw po sa mga guro, mga magulang, mga bisita, at higit sa lahat sa aking mga kapwa nagsipagtapos. 6 na taon na ang nakalipas bagong unang tapak natin sa elementarya. 6 na taon na nagsimula ang masiyang buhay bilang estudyante. Alam kong hindi naging madali ang lahat ng taon na ating tinahak sapagkat marami tayong dinaan ng karanasan na naghubog sa ating karakter bilang isang bata. Ngunit, ang masasabi ko lang, tapos na. Tapos na sa ngayon. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat lamang ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Dito, nagkakaroon ng tuldok ang ating mga mahabalitanya tungkol sa hirap ng lahat ng ating pinagdaanan. Lalong higit ngayong huling taon sa elementarya. Nararapat lamang na tayo umakyat sa entablado upang parangalan. Kunin ang ating pinagpaguran sa loob ng 6 na taong pakikipagsapalaran sa mga quizzes, oral recitations, seat works, assignments, quiz bee, spelling bee, at lahat ng patimpalak na ating nasalihan at napagtagumpayan. Kaya ngayon, sabay-sabay tayong tatahak ng mahaba pang daan na hindi pa natin nalalakbay. Kaya naman natin ang lahat. Huwag lang susuko kahit gaano kahirap. Laban lang. Bilang isang bata na binigyan ng karangalan na makapagtalumpati, parang nakakapanibago. Ibig kong sabihin, tayo ay magtatapos sa bahay sa pamamagitan ng laptop, TV, cellphone, at internet. Nagbibigay ako ng talumpati ng karangalan ng aking pagtatapos sa harap ng green screen sa aming tahanan. Naaalala ko pa nang sabihin sa akin na modular class at walang face-to-face learning class. Nakaramdam ako ng saya, pangamba at pagkabahala. Tuwa, dahil nasa bahay lang naman ako, ang saya. Kukuha ng module si Papa at ibabalik ni Papa. I can manage my time. Wake up late at may load lagi ang wifi. TikTok is life. Ngunit, lahat ng ito ay masaya lang na 1 linggo hanggang 1 buwan. Ang lahat ay napalitan ng pangamba. Pangamba na baka matapuan kami ng virus sa tuwing may module na dumarating. Naiisip ko, safe ba ang mga papel na dala ni Papa? Ang mga kaklase ko at mga guro ko? Lahat ay nag-aalala na matatapos pa ba ang pandemyang ito? Hindi ko rin ipagkakaila na naisip ko ang araw ng pagtatapos simula na nagsimula ang school year. Alam kong na ang lahat ay ginawa lang ng may kapangyarihan para sa ikabubuti ng lahat. Pero aminin man natin, merong parte sa puso natin na nais natin na ganapin ito sa covered courts kahit pawisan tayo kaysa sa internet na sa screen lang tayo nagkikita. Kung sa lahat ng ito ay nagpapasalamat ka, congratulations! You passed God's test. Ngunit, naniniwala ako na okay lang din na makaramdam ng lungkot at pagkapagod. Natural lang ito maramdaman natin bilang isang mag-aaral o bilang isang bata. Kahit kailan, mayroong pagkakaiba ang mga naisin natin at ang mga nakukuha natin. Sa ngayon na pandemya at tayo ay nasa quarantine, ang pagkabagot, lungkot at pagkadismaya ay tunay na natural na nararamdaman ng katulad natin. Gusto kong bigyang pansin ang tema ng ating pagtatapos.
kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Katulad din ng iba, nahirapan akong intindihin ang ibig sabihin nito. Ngunit, bilang mag-aaral, nakita ko ang ginawa ng DepEd, especially ng mga guro sa pangunguna ng ating punong guro, upang matugunan ang ating pag-aaral. Ramdam ko ang kanilang sakripisyo sa printing, delivery of modules, checkings. Hindi lang yan, may feeding pa. Sa kabila ng hamon ng pandemya, hindi sila nagdalawang isip para sa ipagpatuloy ang kanilang misyon para sa ating mga mag-aaral. Alam ko dahil guro din ang tita at papa ko. Saludo po kami sa inyo. Ngayon, inaanyayahan ko kayo mga kapwa ko nagsipagtapos na tayo ay tumayo at sabay-sabay natin sabihin sa mga guro ang mga katagang ito. Maraming salamat po, aming mga guro. Saludo po kami sa inyo. Ngayon naman, ay yakapin natin ang ating mga magulang at sabihin ang katagang ito. Mama, Papa, Tatay, o Nanay, salamat po sa paggabay. Salamat po sa lingguhang pagkuha ng module at pagsasauli nito. Minsan pa ay kasabay ang performance task na aming ginawa. Salamat po sa inyo na kahit kayo ay pagod sa inyong pagtatrabaho, ay pinipilit nyo pa din maging guro sa amin pagdating ng bahay. Kahit pa nga, kayo man ay nahihirapan ding unawain ang aming aralin, ay pilit ninyo itong pag-aralan upang maibahagi sa amin. Salamat po na kayo ang naging katuwang namin sa aming pag-aaral sa tahanan. Alalahanin natin na sa kabila ng hirap ng ating magulang, ay pilit nila tayong itinataguyod para lamang tayo ay makapagtapos. Batch 2020 to 2021, congratulations to all of us. Maligayang pagtatapos sa ating lahat. Hindi man naging madali ang ating huling taon sa paaralang ito, ngunit matatawag na natin ang ating sarili na elementary completers. Sana, isang araw tayo ay magkita-kita muli at hindi na sa screen, kundi sa personal na. May ngiti sa mga labi na napagtagumpayan na natin ang pandemyang ating hinaharap. Muli, maraming salamat po. Lalong higit sa Panginoon. We offer you our triumph. Maligayang pagtatapos sa ating lahat. Kakatayo ko sa aking mga paa. Marami akong nais ipakita
Pagalagala. Isang mapagpalang araw po sa lahat, lalo at higit sa buong pamunuan ng Pagalagala Elementary School Teaching Force sa pangunguna ng butihing punong guro ikalawa, Ginoong Vladimir Monteclaro, ganon din po sa mga magulang ng mga nagsisipag-aral dito sa ating minamahal na paaralan. Bilang Pangulo ng Samahan ng mga Magulang, ako po ay lubos na natutuwa at nagagalak sa pagtatapos ng mga mag-aaral sa taong panuruang 2020-2021. Sa kabila po ng ating hinaharap na pandemya at ating natugunan ang mga aralin sa pag-aaral ng ating mga anak. Bagamat ang kanila pong pag-aaral ay dinaan ng DepEd sa mga modules, akin pong dalangin at inaasahan na sana po ito'y makatulong sa kanilang pag-aaral. Sa mga magsisipagtapos, nawa kayo'y magpatuloy sa inyong pag-aaral hanggang sa makatapos ng kolehiyo sa kabila ng ating hinaharap na pandemya. Binabati ko kayo na isang maligayang pagtatapos. Sa mga magulang at mga batang mag-aaral, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng poong may kapal. Muli, magandang araw at mabuhay ang paaralan ng Pagalagala.